So for this video, I'll be teaching you how to play Sabot Sabot by Phylum. So ito po ay sinuggest ni Carl Obilio. So thank you for suggesting this song. So let's get started. So let's have first the intro. So ang intro nito ay dalawa lang na ang chords na ginamit. So first is C, then sunod ay F. So pwedeng ganitong F or pwedeng ganito. So again, C at F. So ito yung intro niya. The next ay yung verse. So ang verse, the first chord ay C, followed by F. The next ay A minor, then G. So pwedeng ganitong G, pwede rin ganitong G, yung naka-bar. So G or G. So again, C and F, A minor, and G. Then balik sa C, then F, then D minor, pwede dito, pwede rin dito, then G. So C, F, A minor, G, then C, F, D minor, then G. Then pagkatapos nito ay balik sa C, then F, then G, then A minor. Then pagkatapos ng A minor ay F, then G. Then pagkatapos ng G ay balik na sa intro na chord or chords. So ito yung intro at first. Then sa second verse ay pareho lang yung chords na ginamit. So last part ng second verse. Then chorus. So from A minor, G, and bago chorus. So sa chorus, ang first na chord ay F, then followed by G, then C, then A minor, G, then F, then G. So last part ng second verse. Sa intro, then same lang yung third verse at chorus, then after ng chorus ay yung bridge. So sa bridge, yung first chord ay F, then G, then A minor, then G, then F na naman, then G, and the second part ay yung
A minor, B flat, then C. Then balik sa F, G, then A minor, then G, then F, then G, then A minor, then G, then balik na sa chorus. Okay? So ito yung kanyang bridge. So, gagawin yung chorus twice, pero instead of from F, instead of going to G, so permanent talaga dito sa F. So, ito yung chorus na gagawin twice. Maong ikaw akong tapos ito ay yung outro. So, yung outro na chords, E minor, then A minor, then F, then G, then E minor, A minor, then G, then F. So, ito yung kanyang outro na chords. So, ganito rin yung pag-strum. Again. So this is the whole song, Sabot Sabot by Phylum. So I hope this video helps and see you next time.